Like and subscribe muna tayo mga kawitik, and share to your family. Udah guys. Grilled barracuda. Nilagang baka. Nilagang baka. Ha? Sino? Ito yung technique ng kuan, paano gumawa ng sausawan. Papatong natin yung sausawan natin. Sa department. Bihira mo yan. Sa amin dati yan, iniihiyang lang sa bukit. Ngayon wala na makuha mo yan, wala na makita. Tinatanim ko dati sa bahay. Tapos! Tapos na. Wala pa nag-response. Response? Wala na. Kailangan na i-resuscitate. Wala response. Good morning lang. Oh, nato. Good morning, Ning.
Pag-discount wala. I-open. Ang holiday niya, ano na? Oh. Gusto ko ng trabaho niya. Kinilaw. Agaw. Kuya, nag-ano sila? Ganyan sir, sarim ata dati. Yan ko kung ano. Nag-expand sila. Ang dami na nilang scope. Talaga? Yan lipstick. Sabihin wala na masyado ang landscaping doon na masyado. Water pictures. Oh, water pictures. Oh. Doon sila magaling. Expert sila dyan. Yung ano, yung chip-biscuit, malaki yun. Kaso yung mga empleyado nun, sige man, parang sahot. Nakilala ni Holden, yung na-meet natin na Holden. Mas, parang sahot. Gusto niya, nahawa lang kay Holden yun. Okay sila dati eh. Nung bago na makilala si Holden. Tapos kapilasukan niya. Sabi ko na, imagine mo, 3 months. 3 months, 4 months lang siya. 2 taon na no? Isang taon, tatlong kampanya. Grabe. Kapita. Ano ka tuloy niyo? Pangiting nga sa resume niya. Hindi naman niya siguro ilalagay sa resume yun eh. 3 months, huwag mo na ilagay. Isang taon, pwede ba? 2 years ang ganun. Pag gabi, hindi kakain si Madam. Diet. Kaya siguro kakain na ma'am. Naman, andito tayong bulabog na tayo. Malapog yun. Baka magpansin. Labas ko naman yung cross dito sa loob. May aksidente dyan eh. May aksidente. May aksidente dyan. Lagi ng cross.